Gagawa tayo ng waffles! At syempre gagawin nating special din maglalagay tayo ng sweet at savory na mga palaman. At syempre gagawa rin tayo ng hotdog waffle. Pero huwag kayong mag-alala kung gusto nyo gumawa ng hotdog waffle at wala kayong waffle maker, walang problema. Dahil pwede tayong mag-DIY at may style pa. O diba, kahit walang waffle maker, maganda pa rin. Ayan, so eto ang ating mga sangkap. Ang version ng waffle na gagawin natin ay may yeast. So kung wala kayong yeast at gusto nyo gumawa ng waffle, walang problema. Ilalagay ko sa description box ang recipe link natin na walang yeast, baking powder lang yung ginamit natin doon. At eto naman ang ating mga palaman. So unang gawin natin ang ating waffle mix. Eto yung ating gatas. Ayan. Ang ating itlog. Melted na margarine. Pwedeng gumamit ng butter. I-mix natin yan. And eto naman ay optional. Maglagay tayo ng vanilla essence. Ayan. So, dito naman sa isang bowl natin, eto yung ating all-purpose flour. Lagyan natin ng sugar. Instant dry yeast, konting asin, baking powder, konti lang. I-mix natin yan. And then, i-mix natin ang wet at ang ating dry na ingredients. And ayan, eto na po siya. So, ngayon naman ay tatakpan natin to. Ayan. So, takpan natin ito ng cling wrap or kahit anong patakip dyan sa bahay. At i-rest natin ito ng mga 1 hour. Pero kung gusto mo siyang gamitin kinabukasan, pwede mong ilagay sa chiller or sa ref ninyo ng 12 or 24 hours. And ayan, eto na po siya. So, nag-double na ang kanyang size. Okay. Ayan. Tapos, i-mix lang natin to. Ayan. So, magdi-deflate yan. Okay lang yan. Okay. Ayan. So, ngayon ay magsalang na tayo. So, gagamitin ko yung ating waffle maker. Ayan. Okay, maglagay na tayo ng waffle mixture dito. So, siguraduhin na mainit na siya. Okay. Ayan. So, 1/4 cup yung inilagay ko dito. 1/4 din dito. Takpan natin to. At lutuin natin ng mga few minutes. Okay, check natin. Okay, hindi pa siya masyadong brown sa top portion, pero yung bottom ay maganda na yung kulay niya. So, eto yung plain natin. Ito yung pwede mong lagyan ng mga ng mga toppings. So, pwedeng sweet or savory ang gawin mong topping. Ayan, so hanguin natin to. Okay. Okay, next gawin natin. Maglalagay tayo ng hotdog na palaman. Okay, so maglagay tayo dito. And dyan. And ang hotdog na gamit ko ay fried. Maglagay tayo ng konti dito sa top. Takpan na natin. Okay, pwede na yan. Ito naman, lagyan natin ng keso. Ayan. So, kahit anong palaman, pwede mong ilagay dito. Press natin ng konti. Ayan. Okay. Tapos, takpan natin. Ito na yung ating cheese waffle. Oh, hindi halatang may cheese, pero may cheese yan. Alam nyo yan. Okay. Next naman ay i-fry natin dito yung ating itlog at ham na palaman. Optional to ha. Gusto ko lang na may style or design yung ating itlog at ham.
Ayan, so i-close natin. Hindi ko yan totally sinarado ha, para hindi ma-press yung ating itlog. So ayan, eto na sila. Okay, bago tayo magsimula na maglagay ng mga palaman, mag-fry na muna tayo ng ating hotdog. And then unahin natin ang DIY na hotdog waffle natin. So gumawa lang tayo ng maninipis na linya gamit ang ating waffle batter or mixture. So, inilagay ko lang yung mixture natin sa pastry bag. And yes, pwedeng gumamit ng squeezer. At habang basa pa ang ating batter ay ilagay na natin ang hotdog. At dahan-dahan natin itong i-roll. Tapos ay lutuin natin ito until mag-brown na ang buong waffle natin. And then, pwede mo siyang lagyan ng barbecue stick or pwedeng hindi na. And then next ay maglagay tayo ng mga palaman sa ating waffles. So, ang first na gagawin natin ay cookies and cream. So, maglagay tayo ng whipped cream sa ating waffle. Kahit anong brand, pwede. And then, maglagay tayo ng crushed na Oreo. And yes, pwedeng gumamit ng kahit anong cookies. Eto naman ay optional. Maglalagay ako ng chocolate syrup or pwedeng gumamit ng chocolate sauce. Tapos ay i-fold natin ito. Next naman ay strawberry cream. So, maglalagay tayo ng strawberry jam. Ipahid natin yan evenly. And maglalagay din ako ng cream cheese na spread. So, ipahid natin yan sa kabilang side ng waffle. And then, maglagay tayo ng whipped cream. Tapos ay i-fold natin to. Next naman gawin natin ay blueberry cream. So, same, maglagay tayo ng blueberry filling or jam. And then, maglagay tayo ng cream cheese na spread sa kabila. And then, maglagay na tayo ng whipped cream. Tapos ay i-fold natin ito. Next naman ay chocolate. So, magpahid tayo ng Nutella or chocolate spread. And then, next maglagay tayo ng marshmallows. Maglagay din tayo ng crushed na graham crackers. And lagyan din natin ito ng whipped cream at chocolate syrup. And yes, pwede mo siyang gawing overload. So, nagdagdag pa ako dito. Next naman, ang savory natin na palaman. So, nagpahid lang ako dyan ng cream cheese na spread. Ipatong natin ang ham at ang ating itlog. I-fold natin yan at next ang gawin natin ay ham and cheese. So maglagay tayo ng grated cheese at ham. At eto na ang ating mga waffles! Ayan, so tikman na natin. So unahin natin yung waffle na sweet ang palaman. Ayan, so eto yung tikman natin. Okay. Okay. Ayan. Ayan. Yes, syempre, Nutella yung ginamit natin na palaman. Tapos may marshmallow and then cream. Masarap talaga siya. So, I think mas masarap siya kung yung marshmallow natin ay na-torch. Talagang s'mores na s'mores ang dating niya. So, tikman pa natin yung isa, yung may cream cheese. Ayan. Ang laki niya. Yum. Sarap. Yeah. Ang sarap. So yes, masarap din yung cream cheese na spread, no? Ang maganda pa doon, kasi spread siya. So talagang pag-apply mo dun sa waffle natin, mag-glide siya agad. Okay naman din yung yung bar na cream cheese. Pero for me, better na yung cream cheese spread ang gamit natin. Ang sarap niya. Oo. So yes. Yes dito. Kung gusto nyo pa na mai-add dito na
filling, pwede. Pwedeng crush na graham, pwede ka mag-add. Pero eto, and yes, malambot yung waffle natin. Okay, next, savory naman. So, eto may itlog. Ayan, itlog. Ayan. Okay, rinig niyo yung pagkain ko, may crunch dahil inihit ko to kasi gusto ko na warm yung waffle kapag savory yung kakainin. Eto naman, gusto ko sanang initin pero yung whipped cream natin ay baka matunaw. So, yung savory na lang na waffle yung ininit ko. So, yes, alam niyo ang waffle talaga, kahit sweet or savory ang ilagay mo na palaman, ay pak na pak pa rin. Gustong-gusto ko siya. So, di ba yung iba nasa-serve nito, waffle chicken, ganon. Tapos yung iba naman, waffle with hotdog. O, ito nga hotdog, ayan. Sarap. Sarap niya. Subukan natin na may pancake syrup. Okay. Love it. Ako talaga, mahilig ako sa waffle or pancake kapag nasa Jollibee ako. Alam nyo, kapag may order ako na pancake, talagang dapat meron akong savory na kasama nun. So, minsan, corned beef or yung tapa or yung longganisa ba yun or hotdog, ganon. Gusto ko na yung pancake ko, prepare ko with something savory. Okay. Okay, next naman, etong hotdog waffle natin. Sarap. Yum. Ayan. Nabubusog na ako. So, kung ayaw nyo naman na may mga palaman yung waffle, so, syempre, pwede yung i-stock yung waffle tapos lagyan nyo ng pancake na syrup or simpleng butter or margarine. Pwedeng lagyan din ng asukal, ganun, or honey. Simpleng ganun lang kung ayaw nyo ng ganito. And pwede din lagyan ng ice cream. Gusto ko din yon. Ay, oo nga pala, di ba may waffle na palaman ice cream? Pwede din ganun. And yes, pwede mas malaki nito yung isi-serve mo. Yun nga lang, wala akong ganun. Yung akin, yung rectangle, tapos pwedeng gawing square. Pero yun nga, parang bilog. Aesthetic yung dating niya. Aesthetic ba? And alam niyo naman, ang mga ginagawa natin dito ay pwede mong gawing pang negosyo. Or kung meron ka ng cafe ngayon, or may munting shop ka, na pwede kang mag-serve ng pagkain, pwede mo siyang idagdag. So, ayan. Sana gustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!